Hello! Magandang magandang umaga, Amerika! Ayan, mag-alas 9 na ng umaga dito sa Jamerica. At syempre, sa Pilipinas ay gabi na. Ayan, nag-change uh, schedule na naman tayo dahil alam nyo na patulog na kayo alas 12 na madali, uh, 12 na dyan. So anyway, before anything else, let's promote the SendWayBop. Libre magpadala ng pera sa Pilipinas. Gamitin ang promo code maharlika so you'll get $20 free credit if you're in Canada, Europe, UK and of course Jamaica. Oh yeah. Suma so, viral at uh, pinag-uusapan ngayon ang uh, patungkol dito sa revelasyon ni Sarah Ferguson, okay, ng ABC News Australia na kung saan yung kamponi uh, kampo ni Marcos Jr. ay uh, muntik na pala siyang saktan. I mean, you know, nag-amba at base uh, based nga dun sa, I hope na panood nyo, na sa TikTok at even sa Facebook, yan, ABC News Australia, pinost ko rin sa ating mga News. So, binalita rin na rin ng mga mainstream, okay? masabi sabi nga dito, Marcos team o Marcos Jr. bangag na bangag sinubukang ipatigil ang panayam sa usapang ill-gotten wealth ayon sa uh, kay Sarah Ferguson nga ng ABC News Australia. So sinubukan ng kampo ni Kuting na ipatigil yung pag interview matapos tanungin ni Sarah uh, Ferguson. Talagang allergic sila dito sa pangalang Sarah. No? Matapos tanungin ang uh, tungkol sa nakaw na yaman ng mga buwaka ng Genemis na pamilyang Araneta Marcos Romualdez. Right? Sa isang TikTok video na sinabi nga uh, ni Sara uh, ikinuwento niya you know, ng journalist kung paano kumilos yung mga minders o yung mga Guardia Civil, alipores. Know, kapag gina-interview niya si Kuting, nandiyan yung kanyang mga yaya kasama na lahat 'yan. So, ah uh, kinuwento ng journalist na sabi niya ito exact word niya, "What is not visible except for a few." Literally like a few little shadows on the screen. So tinuturo niya yung, you know, yung, yung, yung pwesto ni Kuting sa interview. Sabi niya, "Is that from the moment that I mentioned his father, the minders first of all start to move." Oh, parang gustong, you know, Kapag gano'n ang mga galawan, bakit sila, bakit, bakit ka parang approaching to the interviewer at kay Kuting, di ba? Kung wala namang, I mean, di naman uh, nananakit yung interviewer. Nagtatanong lang naman tungkol sa pagnanakaw. Actually, hindi pa nga kasali yung mga ninakaw yung mga putanginan kayong lahat dyan eh. Sa, sa smuggling, sa pulburon. At ngayon, you know, yung uh, mga pagnanakaw ni Lisa Marcos, ni Lisa Araneta ang hinayupak. Oo. Oh. Hindi pa kasama yung nakaw nyo ngayon. Oh, sabi ni Sarah Ferguson, they start to talk amongst themselves. Siguro nagbulong-bulong ang mga hitat. Ano uh, yun na? Ano yun na ba natin yan? Ganon kasi yung gawain ni Marcos Jr., ni Lisa, na kapag pinag-uusapan ng kanilang anomalya, ang kidnapping ni Lisa sa Turkey. Okay, lahat ayaw pag-usapan ng mga yan. Ang pulburon, ang smuggling, sanay sila sa Pilipinas na kaya nilang kontrolin ang mga walang balls na mainstream media na mga duwag. Okay? Na walang pakialam sa bayan. Kaya sumisip-sip na lang kay Lisa kahit nilalapastangan nilala, nilala na ang kaba ng bayan. <clears> oh, <throat> uh, tuloy natin. Sabi ng journalist, then they start talking to the producer. Right? Trying to get to shut the interview down. Imagine ninyo, Ah, gustong patahimikin, gusto i-silence. Ito yung ginagawa exactly ni Lisa Kot, ni Lisa ni Koting, yung mga nakapaligid sa kanya na sina-shutdown tayo. Sina-shutdown si pastor, sina-shutdown si Pangulong Duterte, sina-shutdown ako, sina-shutdown tayong lahat. It's like parang gusto tayong gurgurin lahat. Nasa Australian land na sila, di ba? Pero gusto pa nilang uh, ipractice yung kanilang kahababuyan, kahayupan na gustong patahimikin ng isang journalist. Nasa Australia sila. How much more? Nasa Pilipinas. Kaya naman, itong mga journalists ay duwag din. Ay, you know, I'm sorry, pero ang iba sa kanila, takot. At ang iba naman talaga sa kanila, nababayaran. Yan ang katotohanan. Oh, what happens, sabi ganon, what happens when you ask, ah, sabi ni, pagpapatuloy nito, ng journalist, Uh, what happens when you ask a president question about his father's corruption? So binrate down niya yung mga uh, <clears throat> corruption, di ba? Sa nang uh, Marcos Sr. at ngayon, mga pala mga palangga. So, ano pa yung sinasabi niya dito? Uh, and then, sabi niya, as the questions go on, they, yun niya, mga alipores, the minders start moving closer towards Marcos and I. They are standing just behind his chair and I want to push on to ask him what is what his responsibility is what his relationship is to what his father did and his acceptance of that and what it means for him as the president So tinatanong niya anong partisipasyon simple lang yan, nakinabang lumamon si Kuting sa you know even even lumaki siya ng walang backbone, kasama ang mga putang ina nilang pamilyang ni nagnakaw, nagpasarap sa kaba ng bayad. Diba? At sobra ngayon. Sobra ngayon ang pag nanakaw. Kaya ngayon, iniiwasan nila. Di ba yung sinabi ko sa inyo right after that, nung uh, ininterview in-interview ni Sarah Ferguson, si Kuting, na nag-utal-utal nga, anong sinabi na, ang sinabi ng na informer natin doon? binoljak binoljak ni Lisa sa harap ng mga minders ng mga alipores nila si Marcos Jr. na sinabi na pinagpractice ka na lahat-lahat na ka pa rin, tatanga-tanga ka pa rin. So, it's just a confirmation na yung, yung uh, puting aas natin na nagkwento, eh totoo, eh ito mismo sinabi na ng journalist na gustong patahimikin sila, gustong atakihin na ang kanilang interview just to what? para hindi matanong yung mga kabulasstugan. si Sabi ni Sa ng, uh, si Sarah Ferguson it's extremely tense and I'm just trying to get to the end so I can land a thank you, you know? Bago pa matapos yung interview niya. So I can land a thank you for talking to 7:30. When at that stage I know he wi he's wishing that he hadn't, 'di ba? So ramdam ni uh, ng reporter na na ano si maliban sa nakita niyo naman na utal-utal si Kuting na inisip niya siguro sana hindi na lang siya pumayag na magpa-interview. Oh, ah, kasi akala niya nakapag-practice na siya. Eh parang hindi naman niya kilala ang uh, reporter na yon na talagang very straightforward at talagang ini-extract niya yung mga uh, dapat itanong sa katulad niyang kawatan. Oh. 'Di ba mga kababayan? So anong ibig sabihin nito? Ah, uh, ang ibig sabihin nito, kitang-kita ninyo na diktador na gustong what? Gustong patahimikin tayong lahat. Wala pa rin viewer count up to now. Anong ibig sabihin nun, Dens? Hmm. When, when kayo matatapos kuting at ahas, dealing with bangags, nagulat siguro si Sarah, sabi ni Lulu. Lalain Garcia, thank you. True, madam. Pera, planted sa reality kawawa ang mga normal na mamamayan. Ayun ang sinasabi ko. So, confirmation na talagang pinatatahimik tayong lahat. Confirmation, na ang ginagawa kay Pastor ay sa shutdown pagsa shut off, At nakikipagsabwatan yan ang mga kongresista para patagpatigilin tayo at yung mga nagsasalita katulad ni Atty. Glensyong. Kasi... 'di ba? Ang mga kongresista ngayon, meron silang press conference almost every day. Okay? Almost uh, almost every day ay uh, shout out kay Attorney Trixie, nakita ko si niya sa Twitter. Thank you Attorney Trixie Angeles. So anyway, ayan, isa pang biktima 'yan. Sinyak down din ni Lisa 'yan, 'di ba? So mga kababayan, malinaw pa sa sikat ng araw na hindi nila kaya ang kritisismo. Ayaw nila ipaalam sa taong bayan na ang uh, mga pangit na ginagawa na hindi lang basta pangit ang paglalapastangan sa pera ng bayan, ang pag pagdidikta, ang pagwawalang hiya, ang pag lahat na, name it, ang smuggling ayaw nilang pag-usapan. At itong pinaka-latest na expose ko, yung pagiging kasabwat ni Lisa sa kidnapping, sa Turkey kasabwat ang DFA, Department of Foreign Affairs, kasabwat ang asawa ni Teddy Boy Loxin, kasabwat si Teddy Boy, kasabwat ang ngayong DFA secretary na si Manalo. Si ayo pag-usapan ng kongreso 'yan. Sumulat actually yung hindi pa pala sumusulat. I challenge, I I hope may sumulat yung mga party involved diyan kay Ontiveros na imbestigahan itong pagkiging kasabwat ni Lisa, ni Marcos Jr. sa pagdukot ng mga bata sa Turkey. Kasabwat sila. Halos yung lahat ng ahensya ng nag-participate nag doon sa ahensya ng, uh, lahat ng ahensya ng gobyerno dapat imbestigahan ng Kongreso at Senado. ano ginagawa nila? Recently, nagsalita, I think kanina dyan, itong si uh, uh, Suarez, nag-comment nga ako doon sa TikTok, ang kapal ng mukha niya na ito, pahinggan natin itong sinabi niya, itong si Congressman Suarez. It has no place in Philippine society to do that on TV, on stage, in front of millions of Filipinos. It has no place whatsoever. And if there is any legal ground to find him, uh, to penalize him, ako, uh, oh, I will support it. I will support it because I don't think there is no place in that in Philippine society. Okay. Ano ibig sabihin nun ng Suarez, Congressman Suarez? Wala daw place sa society natin ang pagsabi ni Attorney Glenn na na jajampalin niya si Lisa back to back. Okay? So supportahan daw nila kung merong liga, ng illegality para parusahan si Attorney Glenn Walang nilabag na batas si Attorney Glenn Gusto nilang i-shut off din ang nganga bells ni Attorney Glenn Ayaw nilang pag-usapan, mga kababayan, ang ugat kung bakit nagsalita si Attorney Glenn Chong. palin niya kaliwat kanan ang mukha ni Lisa kung nasa, nasa harap niya lang. Okay? Ang, uh, ang, ang uh, paliwanag nga ni Attorney Glenn Chong yan ay what? Dahil sa lahat ng kagagawa ni Lisa ang pakikipagsabuatan sa Smartmatic, kaya niya uh, nasa, nabanggit itong salitang yon dahil anong anong ginagawa ng kongreso mga palanggap wala silang pakialam sumunat si attorney glencho ngayon okay sumunat si attorney glencho sa kay garin at sa iba pang mga kongresista kay pimentel kay barbers na imbestigahan yung pakikisabwata ni lisa araneta marcos sa smartmatic dahil na witness niya mismo at nandoon siya pero bakit ayaw pag-usapan ng mga putang inang ito? So, dyan sa eh uh, ni Australian journalist Sarah Ferguson, malinaw pa sa sikat ng araw, again mga kababayan, na ayaw na gusto tayong patahimikin. Australian journalist na nasa lupa sila ng, ng, ng Australia. Gusto pa nilang patahimikin. How much more tayo sa Pilipinas? na kontrolado ng mga put, ng buwaka ng Genemes na ito. 'Di ba? Ngayon, ano is anong sabi ni Attorney Glenn, Glenn Chong Jan? Sinulatan niya, 'di ba? Okay, sinulatan niya kahapon, pero walang sagot. Okay? Walang sagot ang mga isinu, mga rec, yung request niya para what is is ano, isalang si Lisa, si Marcos Jr. dyan sa Kongreso at Senado panagutin ang hinayupak na pamilyang ito sa pag, pagnanakaw, pagmamanipula ng eleksyon. So ganoon ang ginagawa ng ginagawa ng mga ito. So dahil na, na dahil nakakita sila, well, it's not really nakakita ng butas. Ito mga kongresista na ito ay mga palamunin ng bayan, palamunin ni Tambalos dos. Tandaan ninyo, binigyan sila ng mga milyon-milyon nung December. Di ba? 20 million plus 2 million mga bonus ng Pasko para dun sa charter change. And now, tuloy-tuloy yung kanilang press con para atakihin tayong lahat, atakihin si Sarah, at magkalat ng kasinungalingan para dun sa charter change. At ngayon, pinagtutulungan nila si Attorney Glanchong na -ga uh, gagapangin nila. Gagawin nilang legal yung mga illegal para parusahan si Attorney Glenn Chong. Kaya kita ang hayop na mga ito. Pero ang pagiging, pagiging mastermind ni Lisa Ahas, ni Marcos Jr., ng DFA, ng, ng dalawang pamunuan ng DFA, si Teddy Boy Loxin, si Enrique Manalo, manakipagsabwatan para dukote ng mga kabataan, dalawang bata, at gustong you know, uh, iuwi sa Pilipinas na uwi na nga. Ayaw niyong sumagot, mga hinayupak kayo. Ha? Ayaw niyong sumagot, ayaw niyong pag-usapan, pero yung mag-asawang sama, dapat na stone to death kayo eh. Dapat yan ang kaparusahan. Mga pa kayong mga leche kayo. Mga palangga, oh, ano sabi ni Atty. Glenn Yung kakapost lang niya? Na? Okay. Ayan. Na nag-send siya pero nag-send siya ng hindi sumagot. Okay, two hours ago. Hindi sumagot, in-acknowledge o inacknowledge man lang ni na uh, Congressman Garin, Barber, Barbers, uh, Pimentel, uh, Goles at Goles ang aking sulat sa kanila kahapon tungkol sa sabuatan ni na Liza at Smartmatic. Natakot si Lisa Marcos na tuluyang mapatalsik si Marcos Jr. It's true. Di ba? Kasi ayon, itong, tignan niyo kung gaano, gaano kawalang hiya, gaano kawalang kwenta, mga kababayan, ang gobyer ang ating kongreso dahil ayaw nilang pag-usapan ang mga bagay na nakasalalay ang kinabukasan ninyong lahat. Okay? Ang tawag nga ni Attorney Glenn Chong Jan sa kanyang statement ay righteous indignation. Dahil sa outburst mo sa pagdanakaw, sa pakipagsabwatan ng hayop na lisa na to, kaya niya nasabi yung saltang yun uh, ng jampalin niya doon sa prayer rally duon sa Liwasang Bonifacio. Ngayon, mga kababayan, sa dami, sa dami ng ginawang kawalang hiyaan nito, panahon na para talagang uh, matanggal ang mga ginayupak na yan. Sabi ni Tekla, Lottie Vlog, nakabarong ang mga kawatan. Kagalang-galang daw. Ayan! Ang kapal na mukha ninyo. Di ba? Hindi, da, hindi daw katanggap-tanggap sa lipunan. E yung, pag, sinabi ni Attorney Glenn, yung ginawan ninyo, na araw-araw pag nanakaw nyo sa kaba ng bayan, katanggap-tanggap ba sa lipunan yan? Yung pagtanggap ninyo ng bribe galing kay Tambaluslos, katanggap-tanggap ba sa lipunan yan? Yung pagbibili ninyo ng mga properties sa ibang bansa, pag nanakaw ninyo lahat-lahat ng pera ng bayan, halos gusto nyo limasin, katanggap-tanggap ba yan, Jay Suarez? Ha? Katanggap-tanggap ba yan? Kulang pa ang mga kaluluwa nyo. Mga itim yung kaluluwa na majornog sa Jim Pierno or actual na literal. buisit kayong lahat. Liwilin, salin nyo ang costume. Yes, kasama ang Bureau of Costume dyan. Actually, sabi ko nga, ang dami-daming mga information na nakarating sa atin. At abangan ninyo, uh, may nakarating sa atin na statement. I believe galing sa Uh, mother nung dalawang batang dinukot. I will read that later. Okay? So I hope, well, actually hopeless eh. Kasi kahit anong sabihin mo na manawagan ka sa Kongreso, sa Senado, na investigahan yung mga isyong kinasasangkutan ni Lisa Ahas, bulag at pipi sila. Kaya sabi ko nga pa ulit-ulit, nasa mga kamay ninyo ang kapangyarihan para lutasin o tanggalin sila sa kanilang pwestong nakaw o pagmamalupit nila sa taong bayan, mga palangga. Yang sa loto, di ba? Puro script-script lang. Wala na tayong kakampi sa Senado nga. Wala tayong kakampi. Kayo lang ang pwedeng maging kakampi ng bayan. Kayo lahat na nanonood. Ang mga pamilya ninyo, magbigkis-bigkis kasi wala nang patutunguhan ng gobyernong ito. Ngayon, nagsasakit-sakitan sila kasi may flu-like symptom daw mga inayupak. O napagod napagod sila sa kanilang biyahe-biyahe. O nag-announce ang ano, nag ang nag-announce uh, sa what do you call it, ang presidential communications na magre-rest daw sila. O sana matuluyan ng mga putang ina, di ba? O acting acting lang. Alam mo yung si Marcos Jr. pag pagod. Okay? Magsasakit-sakitan lang kunyari pagod, di ba? The same thing na ginawa niya noong nagkaroon ng Marawi bombing at nagkaroon ng lindol sa surigaw na hindi niya dinalaw. Nagsakit-sakitan ang hayop niya. Hedaason niya, yun ang ibig sabihin, ginornog. Travel-travel lang sila. Di na ako magtataka kung mala malason kahit anong nilagay sa tiyan, sabi ni Atapang. Na, I hope totoo na nas nasobran sila sa pulburon. After na-expose sa Turkey, biglang may nanalo ulit sa Loto sabi ni Viola Marie parang parang baby na si parang ano baboy na si milyonaryo sabi ni Zaldi Galos. Oh. Magrest in peace na sila sabi ni Cherry Reyes. Ayun na nga. Sabi ko sana tuloy-tuloy na yung pagrest nila, di ba? Kasi ang uh, you know, ang ginagawa nila mga kababayan ay puro kawalang hiyaan. Araw-araw na lang sa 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 uh, Pilipinas ay puro kawalang yan. At ngayon, di ba, pinaghahanda pa kayo sa paggera. Okay. Ano ang sa ang state may statement, ito, tulad nito, nag-release ng statement ang si Browner Aw Okay? Nag-release siya ng statement tungkol dito sa uh, ginawang survey na handa daw ang mga Pilipino para sa pagkikipagbang-bang-bang. 77% of adult Filipinos in the survey answer, uh, ito, basahin ko. The Armed Forces of the Philippines appreciates the patriotism of, of our fellow Filipinos who pledged their willingness to fight for the country as stated in the recent poll conducted by Octa Research where 77% of adult Filipinos in the survey answered positively to the questions of defending the country to a foreign enemy. That's not true. Ayaw ng Pilipinong makipaglaban, makipagbangbangan. Hindi, hindi dapat, okay? Hindi dapat isabak ni Marcos Jr., ni Browner, ang mga Pilipino sa pakikipagbangbangbang sa China. Hindi nga makabili ng bigas ang mga Pilipino. Wala nga pagkain, isasabak niya pa sa gerang, mga hayop kayo. Di ba? So inaano na nila, mina conditioning nila yung mga tao na, kunyari, you know, it's true na we will fight for our country. But bago tayo makipag ay fight muna natin si Aha, si Lisa, at si Marcos Jr. na naglapastangan, nagagahasa sa pera ng bayan. Bago kayo lumaban, makipagbangbangan, dyan muna kayo, makipaglaban sa loob ng Pilipinas dahil ang mga taksil na katulad ni ni Marcos Jr. at kanyang asawa na demonita sa pinalahat ng demonyo ang nagpapahirap sa inyong lahat. Hindi ang China. Hindi ang China ang nagpapahirap sa inyo. Ang nagpapahirap ang gobyerno ni Marcos Jr. na araw-araw sa ginawa ng Diyos, bawat segundo, hinanakaw ang pera at lingid sa inyong kaalaman. Now, alam niyo na, transport ang pera sa kanilang mga offshore accounts, pinagpapaaral sa kanilang mga eskolar na mga trolls. Okay? At binibili ng mga mga lupain sa iba't ibang iba't ibang bansa. Kaya kayo isasalang diyan sa gera. Sabi ko nga at sabi na rin ng marami dapat ang isalang ang frontliner ang tatlong anak niya na mga mukhang bangag din. Yan ang isalang. Ngayon gusto kayong isalang diyan sa ano? Sa kaguluhan? hindi naman tayo, hindi naman tayo totoo talagang inaaway ng China eh. ba? Diba? They're there for trade, trade and, trade, and investment para tulungan ng Pilipinas. Pero anong, anong pinapalabas nila na pinaprovoke tayo ng China? It's bullshit. Dahil yun ang gusto nilang naratib. You know, gusto nilang magkagulo dahil mayroong hidden agenda si Marcos Jr. At si Lisa, yung mga putang ng dalawang yan. Yan lang dapat. Yan, dalawang yan. Pag nawala sa paningin ninyo, mga taksil na yan, tapos ang problema, walang gera. Hindi magkakagera ang Pilipinas. Kung yan, ang dalawang mag-asawang yan, si Tambalusnos at mga Romualdes, ay tatapusin ninyo sa ngalan ng peaceful process sa inyong mga boses, sa inyong mga tinig, mga kababayan. O, sabi pa ng AFP, while the AFP is modernizing and continuously preparing to address any threat whether internal or external, it is also important that Filipino citizens prepare themselves. The threat, yung threat na sinasabi nyo, pag upo pa lang ni Clarita Carlos, as national security, may threat na sa ekonomiya ng Pilipinas dahil si Lisa ay smuggler. Si Marcos Jr. ay smuggler. Ang pamilya niya, yung mahayop na yan, smuggler ka sa bot ni Michael Ma. Yan ang nakalagay sa Intel report ni Clarita Carlos. Na niligwak siya after niyang sinabi sa gobyerno na mismo sila-sila ang kamag-anak nila ay kasabwat. Kaya yan ang threat. 2022 pa lang threat na actually lingid sa ating kaalaman threat itong si Kuting at si Lisa muli sa pakikipag pakikipagsabuwatan sa Dep Department of Foreign Interference. not the uh, Foreign Affairs but Department of Foreign Interference kasi nag-interfere sila sa usapin ng dalawang mag o domestic quarrel, mga palangga, domestic case na tinulungan ni Lisa tamnan ng kaso ang inang walang kalaban-laban. Tinulungan ni Lisa ang asawa o a partner na si Francis Chua noon pa bago umupo si Kuting. Kaya kung merong threat sa Pilipinas, hindi ang China, kundi ang buwaka ng inang mag-asawang ito at ang kanilang mga kasabwat At ang threat ang mga kongresista at ang mga senador na walang balls, kundi mga traidor. Kaya dapat kayong lahat lepulin mga putang ina ninyo. Kulang. Kulang ang buhay ninyong kabayaran sa lahat ng pagdanakaw, lahat ng kasinungalingan, lahat ng pagigipit nyo sa taong bayan. Ano pa sabi nito, mga kababayan? There are ways to do this. One, by undergoing the reserve officer training course or by joining the reserve corps in order to be trained in military tactics. Another is through making themselves competent in their professionals that may become useful or even vital in case of emergency such as in the medical field or engineering. Kita niyo? Minamain conditioning kayo na kunyari itong laban na ito ay para sa Pilipinas. Hindi. Para to sa kanila, para kay Marcos Jr., para sa mga tiwali, para kay Lisa. Gusto kayong gorgorin, Gusto kayong i-love, i-ano, i-, i, ano, i ang tawag diyan i-alay ang inyong mga buhay ng walang kasay, walang saysay sa gyerang gusto nilang mangyari. It's not because dahil kailangan natin makipag, makipaglaban. Hindi, yun ang gusto nila. Yun ang basbas -bas kay Marcos Jr. Yun ang gusto nilang mangyari sa inyo. Mategi kayo. Sabi ko nga, kulang na nga ang sweldo nyo eh. Kayong mga uh, medical reservist. I have couple of friends. Okay? Na mga nandyan. Sila ay medical reserve in case of emergency. Pero, hindi para sa gira. Hindi para sa gustong gira ni Kuting. Another is, though is okay, ang pa niya dito, ni Browner, individuals or organizations may also contribute resources to our overall defensive campaigns such as ships, airplanes, etc. Lastly, our people may help by informing our friends around the world and echoing our, echoing our call against the illegal, coercive, aggressive, and deceptive tactics that other countries are doing against our country, particularly in the West Philippine Sea. You say illegal? ha huh? Kailangan daw i-inform natin ang buong mundo, i-echo natin ang ginagawa ng uh, China dito sa mga illegal na gawain. Ang illegal ni Kuting, ni Marcos Jr., yan ang ine-echo ko. Ang illegal na pulburon na tinitiran niya at ang illegal na pulburon na pakikipagsabuatan ni Marcos Jr. at pinoprotektahan si Mark Anthony Sayarot. Ikaw, Browner, kung may bayag kang buha ka ng inaka, kayo ni Akorda ng mga walang bayag, illegal ni Marcos Jr. o kasabuat kayo. Yang pag, na, pag, pag uh, nanakaw dyan ni Lazo sa Pidea, ang pagtatanggal nyo ng mga matitinong taong nakaupo, even mga matataas na hineral na tinatanggal ninyo dahil sa kagustuhan ni Lisa, illegal yan. Coercive, yung pagdukot ulit, paulit-ulitin ko ang pagkidnap sa pamamagitan ng, ng uh, ni Lisa kay Francis Chua at ng DFA at ng Philippine Consulate General ng Turkey, yung pag-coerce ninyo, pag-extract sa mga bata na labag sa batas, yan Browner ang tututukan nyo, yan Kongreso yan Senado ang tututukan nyo mga hinayupak kayo, hindi kung ano-anong pinagsasabi ninyo, coercive, aggressive. Gaano ka-aggressive ang isang buwakan ng inang Lisa Ahas Marcos, Marcos Jr., na ang DFA even before silang umupo. Para tuluyang madukot ang mga bata. Impluensyahan ni Lisa ang mga smuggler at magiging kasabwat niya. Aggressive. Walang katapusang pag smugs Walang katapusan na araw-araw na mga dayo <clears throat> pa kayo dapat na kayong makalos. Dapat kayong kalusin. Deceptive tactics, yan exactly ang ginagawa ng Marcos Kuting Jr., deceptive tactics. May padasal-dasal pa kayo mga hinayupa kayo. Kung ano-anong, naku, tama na po, hindi na po panahon. ba diba, mga drama ni Lisa Ahas, na just speech sa bataan, hindi na po uso yung siraan ng siraan. Pulol! Pero sa patalikod, kakasuhan ang mga taong kritiko and now you're threatening attorney Glenn Chung. Kinasuhan si Pastor, kinasuhan ako, kinasuhan ang marami pang iba, si General Macanas, para patigilin kami. And exactly na-confirm yan ni journalist Sarah Ferguson ng gustong ambahan o takutin during the interview. See, mga palangga, kailangan nyo ng kalusin to mga pukinang inang itong mga hayop na to. Sabi ni Rosa de la Cruz, gusto nila ng para sa plan na binila para matupad na ang gusto nilang martial law. Well, uh, hindi nyo papayagan yan. That's not gonna happen, mga palangga. O ano pa sabi ni Browner? The ways by which we can help defend our country other than fighting are only bounded by our imagination. Let us take the result of the survey, uh, survey as a call to action and prepare for when we are called upon by the government. You know, ito ay, sabi ko nga, tinatanim na sa utak ng mga Pilipino na kunyari, pagtatanggol natin yung bayan natin sa China. Kailangan maghanda tayo, maging equip tayo sa gera. Actually, kahit walang gera, dapat equip ang Filipino. Kahit gera, dapat train ang mga mga bata natin. Train sila kahit walang gera in case of magkaroon ng problema. But, bakit ngayon lang sila nagsasalita ng ganito na dapat i-train ang mga ating mga adult o yung mga bata like uh, more like ROT, you know, like ROTC ba yun? Yeah, dapat yung uh, ayon reserve officer training course, dapat i -ano sila, i-training sila doon. Bakit ngayon lang? Dapat ngayon ang mga bata, yung mga anak ninyo, hindi nila kailangan mag-training sa bang-bang-bang. Ang kailangan, i-educate ninyo na yung mga anak ninyo, na mga adult, tayo lahat, tayo lahat, whether social media or actual, na mag-participate sa gitna ng kalye peacefully. Ipakita natin ang ating resistance sa ginagawang coercion, illegal, aggressive na pang-aapi ng gobyerno ni Marcos Jr. Yan dapat, hindi natin kailangang maghawak o humawak ng baril o kung ano pa mang sandata dahil ang taksil ay nasa malakanyang. Boses nyo lang ang katapat yan. Peaceful assembly lang ang katapat yan para mawakasan, para hindi tayo dalhin sa gerang katulad ng nararanasan ng Ukraine mga hayop ito mga to. Sobrang pambababoy na mga ito mga palangga. Hmm. Ang dami nagme-message sa akin, ah, uh, actually tungkol sa sakit-sakita ni Kuting. Alright? Oh. Tungkol sa sakit-sakita ni Kuting, ang dami nagme-message sa akin na arte-arte lang. Okay, sabi ng Kuting Ahas, ayan, acting-acting lang yan ma'am, napagod lang. Alright, ang dami pumapasok na mensahe. So, uh, ganoon pa man mga palangga. Nakikita nyo, actually everyday, everyday yung bunganga ko dito, hindi matatapos. Pero iisa lang ang problema natin. Ang problema natin ay nasa loob ng Malacanang, mga taksil. Yang si Lisa, kulang ang stone to death sa babae niyan. Pati si Marcos Jr., dapat nga sabay. Dahil mismo ang ah, mga military, mga men in uniform, nakikita nyo yan mga sir, mga ma'am. Okay? Nagsasalita ako laban sa inyo, yung mga tiwalilang. But yung iba, I totally understand na kayo ay napipilitan lang na makiparticipate sa utos sa inyo ni Lisa at ni Kuting, kasi tatanggalin kayo sa trabaho. At naintindihan ko kayo. Mapapatawad namin kayo sa inyong pakikipag-participate dahil kailangan ninyo ng iligtas ang inyong mga oh, not sarili, eh, para protektahan din ninyo ang family ninyo, kasi kung mag-resist, ayun know, Uh, ang daming mga nakarating sa ating mga mensahe, hindi lang from the military, ano, yung iba pa na sa loob ng gobyerno. Miss Maharlika, gusto na naming mag magsalita kahit sa presidential communications, kahit sa Department of, uh, uh what do call it, DSWD, may kakachika tayo dyan. Mga palangga, wala silang magawa. Dahil pag hindi sila sumunod ngayon, tatanggalin sila sa trabaho o ipagurgur sila. Ito yung sitwasyon sa Pilipinas. Even military matataas, may takot sila dahil sisirain yung kanilang karir ni Lisa Ahas. So I am asking you, all of you, kung ang mga military natin, ang mga kapulisan natin, ay tinitreaten ni Lisa na tanggalan ng trabaho, it's time now, it's high time na magkapit-bisig kayo. Ilaban nyo to. And later on, yung mga tinanggal, you fight. You know, siguro pag nagkaroon tayo ng transition, change of government, or change of leader. Well, hindi naman leader si Kuting. You know, ilatag nyo lang yung i-hear yung inyong mga hinaing kung bakit kayo tinanggal ni Lisa Ahas. I think may babalit ko mga beneficyo nyo later on. But now, mga kababayan, ang problema natin, mga palangga, ang Marcos Jr. at ang asawa niya at si Tambaluslos, walang habas po na minamaltrato not only mga matataas na opisyal, not only mga taong gobyerno, lahat tayo dito. Kaya kailangan yung magsama-sama. Kailangan niyo ng boses. Sobra na to. Ang pera natin, ang pera ng taong bayan, wala silang pakialam. Kinukuha nila. Tingin mo si Mel Robles, na general manager, na general manager ng PCSO, harap-harapan na. Harap-harapan na kayong niloloko yung mga explanation doon, mga kababayan, sa hearing, mga kasinungalingan, puro kababuyan. Anong gina anong, anong tinatanggal ba siya ni Kuting? Sabi ng ako, na pa lang ako naka-shadow ban, naka-shadow ban oh, na ngayon may nag-message sa akin. Naka-shadow ang aking Facebook page, tatlo lang daw ang nanonood. Oh my god, oo nga ano? Dalawa, ayan oh, no? dalawa lang nanonood. Pero may 35 na likes. See? In-shadow ban kasi, Lisa, kahit anong gawin mong shadow ban, ulit-ulitin kung ikaw ay kidnapper. Ikaw li sa kidnapper, smuggler, at sisiguraduhin ng taong bayan mananagot ka. Yes, shadow Band. Dalawa lang ang nanonood sa buljakan. Nakikita nyo? Mm. Sobra na tama na. Ang hirap na ng buhay, sabi ni uh, ni palangga uh, Palanga, ni Miss Gemini. Marlika, naawa ako sa inyo. I love you. Sabi ganun pala. Mas maawa ka palanga sa kinabukasan. Okay? Actually, hindi ako, hindi ako nakakaawa palangga. I have courage to fight. Mas nakakaawa ang mga walang boses sa Pilipinas. Nakakakain ako palangga. Merda. Kahit kumain ako ng minuto-minuto, kaya kong kumain. Pero kayo dyan, nagugutom. Yan yung, la, yun yung pinagtatanggol ko. Hindi nga ka nakakabili ng bigas. Mga palangga. Oh. Oh my God. Tiyan nyo. Tatlo lang ang nanonood, pero ang daming nagko-comment. Pakita ko, umusog Alright? Move a little bit. Okay? O, ngayon, mga palangga ito. Tatlo lang ang nanonood. Ayan, o. No? Oh. O, tatlo. Kita nyo? oh, tatlo. <laughs> Ate, pa, anong ibig sabihin yan? Tatlo lang, pero ang daming nagko-comment. Then Scorpio, nakikita ko. Gina. Oh. Orly. 33 minutes, 3 viewers lang. True. Ayan, si Dines pala nagsabi, oh. Uh, Marmy is being attacked and down by ads by ads every few seconds. Talaga, si, na-attack tayo ng ni lus Tignan mo, gusto na tayong patahimikin. Hindi tayo titigil. The more na magiging aggressive tayo sa pagsabi dito ng katotohan. Nakita niyo, tang inakalisa, may oras ka rin. Malapit ang buwakan ng inaka. Kayo ni Tambaluslos, may oras kayong hilain ng taong bayan. Kaya kayo, mga heneral na matitino, kayo, mga kapulisan, it's time for you to speak up. Huwag kayo matakot. Kayo mismo ay kinikitil ang inyong mga karir. Kayo mismo ay ginugurgor ng demonyong gobyernong ito. Ako, hindi pa sila natuwa doon sa kanilang dalawang page na pinatumba. Now, we have new page. Ngayon, sila siya duman. Dahil may kasabwat yan si Lisa sa uh, sa Singapore. May kasabwat yung tanginang yan. At Lisa, antay-antayin mo lang. Antay-antayin mo ang uh, mga audio voice mo. Okay? Nasa Pilipinas pa kasi. Yung uh, ating uh, ano palangga. Pag nakarating na siya dito sa ano, Amerika. Pag pumunta, siya dito sa Amerika, she's just waiting. Nandyan pa siya sa government ngayon. Meron siyang hawak na what? May hawak siya na ebidensya na sinasabi ni Lisa na kaya, you know, I'm not gonna go in, uh, into details. But yes, kailangan yung tapusin tong babaeng ito. Mga palangga. 3,000 plus watching on YouTube. Wala tayong problema so far. Sa Facebook lang. Tatlong ang nanonood, mga palangga. Tatlo lang, pero maraming nagko-comment. So ngayon, uh, ano pa ba mga issue natin dito? Yung smuggling, okay? O, ito. Ano pa? Lang kwenta to. 151 million na nalo. Inaasahang, ano to? Ipilahan na naman ng loto outlet. Huwag kayo tumaya ng loto, mga Palangga. Sabihin yung mga pamilya ninyo na wag na kayong tumaya ng loto. Dahil ito ay what? Sila Lisa lang ang nananalo. Okay, here. Mayroong nag-walk out. O katulad nito. Anong tawag dito? March 20. Dila Rosa sa pag-walk out ni Tulfo. Nag-walk na si Tulfo. Napanood nyo? The most insulting action. Hindi na ni Senator Bato Dila Rosa ang pag-walk out ni Tulfo sa hearing ng Senate Committee on Public Order. and dangerous drugs nitong Martes. Hindi ko napanood. Pero basahin natin itong news na to nag si Tulfo sa naturang hearing dahil sa hindi raw na nagtutugma ang mga testimonya ng mga resource person mula sa Philippine National Police kaugnay sa pag-aresto kay Rodelio Vicente at kanyang anak na lalaki noong nakaraang taon sa Bulacan. Buko dito, kinwestiyon din ng senador kung bakit nakasuot ng bonnet ang mga polis sa operasyon imbis na naka-uniforme. Ayon dito kay Tulfo, Mr. Chair, aalis na lang ako. Ito ang sabi ni, ni Tulfo daw. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang ito mga polis pinaglolo I'm sorry, I have to walk out. Eh, hindi ko kaya ito. Diyos ko po. Hindi, hindi mo kaya? Ah, amak ah, resign ka na. Hindi mo pala kaya maging senador eh. O doon ka na lang kay Lisa. Kasi nag ka naka-backdoor, backdoor, uh, ah, ah, bribe. Takay ng tulpong to. Ano pa sabi niya? Gayon pa man, ah, gayun pa man, ipinagpatuloy pa rin ni De La Rosa ang hearing. Sabi ni Dela Rosa, naintindihan daw niya ang mga polis na hindi raw pwedeng na hindi raw pwedeng naka-uniforme ang mga ito kung magsi ng warrant of arrest dahil baka mabulabog daw sa lugar. At uh, sabi pa ni Dela Rosa, naintindihan daw niya na yung procedure na yan kasi ginagawa niya nung panahon niya. Ganun daw talaga pag nag serve ka ng warrant. Alangang mag-surveillance daw na naka-uniforme. Di bubulabog yung mga yan. So lalayas na yung mga subject kung naka-uniforme. oh, ang saipan ni Rosa, the worst thing na sasabihin sa akin, sinabihan niya ta siya, na binibaby daw niya itong mga polis at kung hindi, ang ay, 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 hindi din daw niya matanggap kasi what's the use of being the chairman of this committee kung ibibaby ko kayo? Alright? Kapag nakita ko ang mga polis na totoo ang sinasabi, by all means, didepensahan ko. Uh, didepensahan ko rin, di ba? Bakit wala, bakit wawalang hiyain ang polis kung hindi dapat Wawalang walang hiyain. Fair lang ako dito, sabi ni De La Rosa. Wala akong pinapaboran dito. The most insulting action is for that. Kasama mo dito, mag-walk out, walk out, tan ka. <laughs> anyway, that is, that is prerogative. Pre prerogative. Kung ayaw na niyang makinig sa hearing, nandyan naman yan. Okay. I I I'll talk about this. Alright? Right. Kasi si Tulpo Kasabwat. Si Tulpo Kasabwat ni Lisa at ni Mel Robles. Hindi pala kaya Okay? Hindi mo pala kayang mag-interpolate mag, mag uh, interpolate dyan sa Senado doon sa mga taong walang nag, hindi ka na, in, mga, sa mga polis no, hindi ko napanood yung exact long hearing but I'm uh, mag-react lang ako kasi si Tulpo, di ba? Bakit, bakit mag-walk out ka? Ang taong sino, ang senador na para sa katotohanan at siya ay tapat sa kanyang trabaho at siya ay nandyan para sa katotohanan, you know, para sa taong bayan ay hindi mag-walk Ibig sabihin, wala kang bayan. Bakit ka mag-walk Dahil walang pera? Dahil hindi ka, pag nag-grandstanding ka, hindi ka kausapin ni Lisa na huwag mo nang puruan si Mel Robles, ito isang billion sa'yo. Putang ay nakatulpo. Ayop ka. Ang alam mo lang na mga isyo, mga kabet-kabet, na katulad mong nangangabet. Buisit ka, wala kang, uh, wala kang alam kundi exploit ang mga kababaihan. E exploit ang buhay nila. Pura mga pati pagkipagtsoktsakan ng mga private citizen pinag uusapan mo sa show mo. Tinatanong mo pa, alam mo may napanood kasi ako eh, sa reel, tinatanong mo pa kung nagsoktsakan, yan ba ang matinong lalaki? Tatanungin mo ang babae na, nakipagtsoktsakan ka ba? Ila, nakailan kayo? Puro kabastusan. Para lang kumita ng pera, isasalang mo ang mga kababaihan, ang mga what? Vulnerable na mga mahihirap, mga kababayan. si pero pag sa actual, sa sinado, yung issue sa Kawatan, kay Mel Robles, kay Lisa sa PCSO, ikaw ang tunay na nagbe-baby-baby. Ayot ka tulpo magbabayad kayong lahat. Pagbabayaran nyo, hindi man ngayon. Pag kayo inaratay lahat, natumba na kayo lahat dyan dahil sa whatever. Pagsiningil na kayo ni kamatayan sa lahat ng kasalanan ninyo. Wala kayong pakialam. Ah, tulpo, magkano? Mahigit pa ba sa isang bilyon ang binayad sa iyo doon sa usapan ninyo sa executive session ni Mel Robles para hindi siya panagutin sa kasalanan niya sa pakipagsabwata nila ni Lisa sa pagpapanalo sa mga bogus na mga winners which is sila ang nananalo. My God, ano bang ginawa ng uh, tadhana sa Pilipinas? Bakit pinaparusahan ang mga Pilipino ng ganito? Napakabait naman ng mga Pilipino, hindi kasali mga demonyo. Bakit etong parusa ang ginagawa sa inyo? Pinaparusahan kayo ng Kongreso, ng Senado, ni Lisa, ni Marcos Jr. It's time, it's high time for you to speak up, mga kababayan. Binababoy kayo, mga, negosya, mga negosyanteng maliliit, ginigipit. Yung mga taxes ninyo, sinisilip lahat, binaga, ginahanapan kayo ng butas Pero yung mga malalaki negosyante. Kapag sumipsit kay Lisa, yung mga 10 million, 20 million, 30 million, 1 billion nilang taxes, 1% na lang ang binabayad. Mga hayop kayo. Oh, 2 hours ago, may nanalo na naman. 23 million. See? Oh, 23 million. Oh, mga palangga. Oh. 23 million daw, ayano, oh, o, oh, 23 million. Nakita nyo? Speaking of that, two hours ago. Oh my God, Diyos ko po, ano, iligtas mo naman ang mga palangga ko. Kailangan nyo ng, uh, you know what? Every day, every day tumataas. Well, my blood pressure is is uh, normal. Pero nakakaawa Pilipinas, Araw-araw na lang palangga. Every other day may nanalo sa loto. Wala silang pakialam. Wala silang hiya. Imagine mo, binabati ko sila dahil hindi lang basta binati ko. Dahil nakita ninyo na may tumaya ng 90 million pesos. Di ba? Only in the Philippines, tumaya ng 90 million para sigurado mapanalunan ang 600 something million, 640. At saan sila tumaya? Sa makina ni Lisa. Isa yan sa mga expose ko. Alam ni Tulpo yan na bumili sila Lisa at, at uh, Mel Robles ng sarili lang makina, sarili lang bulahan. Kung yan ang tututukan ng Senado at Kongreso at garay-karayin niya si Mel Robles, well, kinaray na. Eh. The thing is, nababayaran sila. So you have to speak up, mga palangga. Mag-ingay kayo. Kailangan ninyong magsalita. Hindi naman ninyo kailangang uh, manakit. Kailangan ninyong magsalita. Binababoy na kayo ng inyo. Wala nang, dapat ng na wala ng gobyerno eh na walang gobyerno sa Pilipinas. Bakit? Eh, ang gobyerno nyo, smuggler, <coughs> ang gobyerno nyo, protector ng pulburon. Pakita natin. Pakita natin si itong mga, ito, protector. Si Sayarot. Ito. Ayan, mga kababayan. <coughs> ang presidente ninyo, si Aha, si Tambaloslos kasabwat o isinasama sa kanila mga travel, yung nahulihan ng tunito ni Ladang Pulburon si Mark Saya Anthony Sayarot. Ano pa? Kasabwat al. Uh, na, ito, ano pa tong mga ayop na to? Hmm. Pinapalaya ang mga may, bitbit -bit na mga malalaking armas. Pinapalaya ni Lisa, ni, ni Mel Robles, ni Koting. Ayan, ang Filipino-Indian na yan si Chandiramani, hindi nakulong. Dahil tinawagan ni Mel Robles ang PNP na wagsaktan niyang taong yan. At palayain. Confirmed yan. Mismo from the PNP. Okay na nakausap natin mga kababayan. Nakita ninyo? Ano? Saan kayo pupulutin? Ayan, inamin mismo. Ni Robles yang ano na yan. Yang edited picture na yan. Tahimik pa rin kayo. <clears throat> na kinuha din sa clothing company. Alam nyo na yan. Yung sa loto, paulit-ulit na lang tayo. Mismo dun, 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 dun. Oh, hi. You guys are great. Thanks for the support. Okay, thank you very much. Sama-sama tayo. Babago muli. Nakita nyo? Ano kayo? Well, mga palangga. Ginawa ko, ginagawa ko lang yung uh, tama. Ay, sabi ko nga sa mga kausap ko, I think this is my mission. Ginusto ko ba to? Hindi ko to ginusto na mag mag mag, expose ako dito ng kababuyan ni Marcos at ni ni Ahas, isupporter nga nila ako eh. Supporter nga nila ako eh. Dahil akala ko, para sila sa Pilipino, pero ngayon, pinakahayop, hinahayop nila kayong lahat. Walang, walang hiya si Lisa. Sabi ko, ulit-ulitin ko, kulang ang buhay ng babaeng ito at ng kanyang asawa, ng kanyang mga anak, kanyang pamilya na nakikinabang. Kulang ang buhay nila para pagbayaran ang ginagawa. Sabi ko nga, mga kababayan, kung hindi kayo kakilos, kung papayagan nyo lang to, <coughs> naka-jeep wrangler, thank you mga palanda. Kawawa talaga. Marx Blanc, kawawa mga Pilipino. Na, <coughs> sabi ni Bindi Santos, gra, uh, tama ka Marley ka nakakasawa, walang justice. Yung seven days rally, wala man lang nangyari. Pagkatapos ng rally, tumatawa lang sila. Parang ang gusto nilang sabihin, mag-rally kayo day kami ang masusunod. No. Successful rally yun palangga. Kumbaga, Kung baga, initial pa lang yun. You have to be part of it. Okay? Yung rally yun, patunay na nag-survive ang mga kabataan na nandun At mauulit yun. More, mas, mas powerful. When I say mas powerful, mas maraming mag-join doon. Kaya nga, minamadali ni Kuting, di ba? Gusto ni Kuting na mag, you know, takutin kayo mga gera-gera. Sabi nga na marami na mga expert na nagsasabi na possible na mag-declare siya ng martial law. So bago pa siya mag-declare ng martial law, you have to get up. Bago pa nila mabago ang konstitusyon sa pabor, nil, sa, pabor sa kanila at ma, natili sila sa pwesto, you have to get up. Papayag ba kayo na magiging diktadorya muli ang Pilipinas? Papayag ba kayo na wala na kayong malamon sa susunod na buwan? Ngayon nakakabili pa kayo. Papayag ba kayong ganyan? Yung mga anak ninyo hindi naligtas dahil pinapakalat ng gobyerno itong pulburon Yung mga abata ninyo naging adiktos-benediktos. Tapos sila, kinakam-kam nila ang pera dahil binabagsak presyo nila ang droga. Nasa inyong mga kamay. Ako, hindi ako magsasawa. Although sabi ko nga, it's tiring. But every time, you know, sa buong buhay ko, simula, nung ako ay naging 2015, nung ako po ay nakilala ninyo na ang una kong tinalakay ay Balikbayan Box, Tanimbala, buong buhay ko. Hindi ko pinili na mag-vlog ako mga palangga pero ay hindi na siya matanggal sa puso ko, sa isipan ko. Every single day ng buhay ko, iniisip ko ang pagnanakaw na mga putang ay nasa gobyerno. Every single day. Ang pagnanakaw ni Lisa, ang kasapag pag, pag, ngayon, yung bago niya na, kasabwat sa, kidnapping. Siya ang mastermind. Kasama ang DFA, DFA, DFA. Bulabugin nyo yan. Si Manalo at si Teddy Boy Loxin, dapat kayong managot. Kayong dalawa, ang asawa ni Teddy Boy Loxin Jr., managot kayo. Kasabwat kayo ni Lisa sa kidnapping. Isang high crime yan. Na dapat ninyong pagbayaran, kinidnap nyo ang mga kabataan, dalawang batang inosente, binigyan nyo ng what? Traumatic experience ang kanilang nanay, ang kanilang pamilya. At nakipagsabuatan kayo kay Lisa Marcos. Hayop kayo, walang gobyerno sa Pilipinas dahil kayo mismo ang nagpaparusa sa mga walang kamuang-muang na mga kabataan. Tapos may pa-imbestiga pa kayo dyan sa Kongreso? Ha, Ontiveros, imbestigahan mo si Lisa. Mastermind. Mamaya, yan ang topic ko kasi Nagsalita na po ang kanyang, ang biktima, ang nanay. Kita Hindi ka ba magagalit? Everyday nagagalit ako sa ginagawa sa inyo. Apektado ba ako? Indirectly, yes. Pero, apektuhan ba ako? Dahil tumaas ang bigas sa Pilipinas? Hindi. Pero kayo, mga OFW, kayo ang numero unong apektado. So, kung hindi kayo uh, magsasalita, tanggapin nyo na lang na lulubog kayo sa kumunoy. Pero kung gagamitin nyo ang inyong boses para tapusin na natin ito, mga putang inang ito, mananalo ang taong bayan. I believe, I believe na matatapos to very soon. Matatapos to very soon, pero kailangan kayo dito. Dapat kayo may partisipasyon. Nakita nyo naman, ulit-ulitin ko, sa PCSO, walang statement si Kuting. Pinababayaan niya si Mel Robles ang kanyang asawa na mamayagpag na manalo ng manalo sa loto. Ibig sabihin, they don't care about you. Wala silang pakialam sa inyo. Para silang, you know, ganun yung bangag eh. Ganun yung mga adik eh. Di ba? Wala sa tamang kaisipan. So kahit magsisigaw ang taong bayan, kahit na naharap-harapan na, na nakikita ng ebidensya na ko sila sa PCSO, normal nino normalize nila. Hindi naman kay show nga para hindi niyo nakikita. But anyway, mga kababayan, uh, see you mamaya. Magbabalik tayo. This is your fair lady. Kailangan ninyong tumapang. Kailangan niyo maging part ng labang ito. Kailangan niyo maging part ng peaceful assembly. Kasi yun lang ang power ninyo. With that, thank you so much.